nagyayabang ako kasi may sarili kaming lupa, may bahay. Sige, okay lang. Sabihin nilang mayabang ako. Mayabang ako. And hello everyone and hello world. Yan, gusto kong i-share sa inyo ang pasasalamat ko. It's a living testimony sa kabutihan ng Diyos sa amin. Para mas maintindihan nyo kung ano yung pinupunto ko. Noon kasi, bata pa kami, ang pamilya namin ay wala kami talagang sariling bahay. So, dahil sa pastor, ang tatay ko, lumaki ako sa pamilya ng pastor. Yung buhay namin is hindi yung buhay na merong pera, mga ganyan. Kasi yung church, parang mga pasimula pa lang, dun kasi yung parang napupuntahan ng aking tatay. So, yung pasimula pa lang, yung mga ganyang klase. Siyempre, pag magkanon, hindi talaga nai-provide yung financial na pangailangan. Nai-provide man, pero hindi kasing laki ng mga inaasahan ng iba. But then, I can say that God's providence is evident. Talaga na pinuprovide ni Lord lahat yung mga needs namin. So, ang una naming bahay, actually, ay kubo na ginawa ng tatay ko. Nasunog kasi iyon. And then, dahil nga, ang kabutihan nga lang, kung pastor ka kasi merong pastoral house, karamihan sa mga churches ay may pastoral house, so doon titira talaga yung pastor. And then, ipoprovide ng members, may love gift ang members para mabuhay ang mga ministro ng Diyos. Hindi kami lumaki na nakukuha namin yung gusto namin. Hindi. Tanggap na namin, sa aming kapatid, tanggap namin na hindi kami makakabili ng magagandang laruan, hindi kami magkakaroon ng malalaking baon o kaya ng baon ng mga klase namin. Kahit ganun yung sitwasyon, unti-unti naman na nagbago yung buhay namin. Nakapagpatayo actually yung mga magulang ko ng bahay dahil din sa pag-aalaga nila noon ng baboy. Nababuyan naman sila noon sa pagtitipid din nila kasi hindi nila binibigay. Wala kaming ninanais talaga noon. Wala kaming hinihiling sa magulang namin kasi alam na namin na wala silang may bibigay. Kaya ang nangyayari nun ay nagbibenta kami. Yan, nakikipagtrabaho kami sa pagtusok ng tabako, yung mga ganyan. Nagbibenta ako ng saging. Mga kapatid ko, nagbibenta sila ng mga ice drop para lang may pandagdag. Pasimula ulit yung church. Kapag pasimula ulit, high school na ako noon. Ako magka-college na ako. Saan kukunin yung pag-aaral? Walang ipon na malaki ang aking mga magulang. Pero siguro sa kaparaanan ni God, yung kapatid ko kasi, sa kanya nakapangalan yung kaisa-isa na educational plan ng mga magulang ko. Nag-decide siyang magpastor. Sa pastor, kapag magpapastor kasi siya, mayroon mga tutulong din para makapag-aral siya sa pagiging pastor at mas maliit lang kasi yung kakailanganin na pera. Kaya na-transfer sa pangalan ko kasi ako yung mag-aaral sa kolehiyo. And then, iisa lang yung nag-exam ako sa isang lugar lang. Kasi kung kahit gustuhin ko sa medyo mas malayong lugar, alam ko na hindi kaya ng magulang ko yung magiging bayad ng renta, yung mga pamasahe, ganyan. So, habang sa kolehiyo naman ay nag-aral ako na tipid talaga lahat. Parang sakto lang, pamasahe, ganyan. Pero nung last kasi, nung fourth year na ako, since education ang kinuha ko, kailangan ko sana ng pandagdag para sa mga visual aids, pero walang maibigay ang parents ko. Iiyak na ako nung kasi two rides ako papunta dun sa school. Kulang na kulang. Kaya nung nag-demo ako, hindi siya yung kagandahang demo na katulad na nakikita ko ngayon na nagpa-practice teaching, talagang ginagastos nila. Ako hindi. Gumawin na lang ako sa strategy, ganyan. Tsaka yung passion ko na magturo sa mga bata. Yun yung pinakita ko doon, dinisplay ko. And of course, yung result is pasado naman, pero hindi siya yung talagang
masasabi kong outstanding since private school ako nag-aral. Pero ganun lang yung visual aids ko. Pinalaki ko lang siya, pina-enlarge, kinolor. Yun lang ang mga visual aids ko. Kasi hindi ako makapag-provide ng magaganda at mamahalin na mga visual aids. Sa awa ng Diyos, natapos naman ang kolehiyo. At ang pandagdag ko na lang is every Saturday noon kasi nag-extra-extra ko sa wood lamination. Yan, secretary din sa wood lamination. Taga-receive, taga-ayos ng lugar, taga-ayos dun sa working station namin, taga-lista, mga ganyan yung mga work ko noon doon. And yun, kaya naitawid yung kolehiyo. And then after that, ng kolehiyo ulit, syempre, nag-work din ulit ako, pero sa encoding na. Nag-encode na ako noon. Hanggang sa nag-let ako, sa awa ng Diyos ay pumasa naman. At ngayon nga, pinasasalamatan ko. Lahat talaga ay pro-provide ni Lord. Alam niyo kung bakit ko kasi sinasabi ito. Una-una kasi, ngayon, nagkaroon na kami ng lote at saka bahay. Yan. So, lumaki ako sa pamilya ng pastor. Tapos nakapag-asawa rin ko ako ng pastor. So, at ang buhay ng, alam ko kasi ang buhay ng pamilya ng pastor eh, hindi talaga nasusukat talaga sa kayamanan o ano pa man. Talagang mabubuhay ka sa grace ni God, sa providence ni God. Iyan, diyan ka talaga mabubuhay. Living testimony na ako. Kasi kung hindi provide ni Lord yun, hindi siguro ako makakapagtapos din. At dahil din sa pagtatapos na yon, syempre, nakapasok na rin ako sa teaching, na-promote na rin ako. Pag hindi kasi ako na-promote, hindi siguro ako makakapag-loan. Actually, may sarili kaming lote. Yun ay talagang ipon naming mag-asawa. So, nakabili kami. And then, yung bahay naman, yung iba doon, ipon namin, yung iba naman is loan. At hindi ako makakapag-loan ng malaki-laki kung hindi ako na-promote. So, ganun po siya. Kung sabihin nilang nagyayabang ako dahil may sarili na kaming lupa, may bahay, sige, okay lang. Sabihin nilang mayabang ako. Pero alam nyo, ang pinagyayabang ko kasi, yung grace ni God. Kasi dahil sa kanya, ina-acknowledge ko naman na dahil kay Lord, nagkaroon kami noon. Alam ko itong bahay namin na ipakikita ko po sa inyo at yung lote na nakatiri ka ng bahay. Siguro ang iba sa inyo, para sa inyo is okay lang, yung sakto lang. Para sa iba siguro, ay bongga na yan, bahay na yan. At sa iba, maaring wala lang. Kasi simple lang sa kanila. Depende kasi yan sa definition natin ng contentment natin. Ganyan. So, pero para sa amin, napakalaking biyaya ito ni God sa amin. Yun yung gusto kong ipagmalaki. Sige, sabihin na nilang nagmamayabang ko, pero ang pinagyayabang ko talaga is yung kabutihan ni Lord sa buhay namin. Noong January 2020, sinimulan na namin na i-fill in ng soil yung lote na nabili po namin. At dahil yun sa mga ipon naming mag-asawa. Pagkatapos nito ay naghanap na kami ng design online. Ayan, nag-house planning na ng February 2020 naman yun. Nakakita na kami ng pinapa-convert namin na design. And before na mag-start, nagkaroon ng groundbreaking kung saan pinag-pray ng aking tatay and hubby yung titirikan ng bahay, patatayuan ng bahay. They prayed na sana maging successful at i-test lahat ni Lord yung mga mag-work. And then, nag-start na yung construction ng January 2021.
Yan. Yung budget namin is medyo nakakapos na naman kami dyan. But salamat sa Diyos, this time naman kasi I was promoted, na-promote naman ako sa work. Kaya nakapag-reloan ulit ako. At kung makikita nyo rito, yung ibang tumulong na bumuhos dyan is love gift na lang yung kinuha nila. Yan. Kasi tulong na rin kasi nila yung ginawa nila. And after ng construction dyan sa taas na yan, so patataasin na naman nila hanggang sa ayan, natatapos na rin, naumpisahan na rin yung ibang part sa taas niya. So you look at the stages ng pagpapatayo ng aming bahay. Ito lang actually ay 8x7 lang siya. Ayan, ito na yung mga ibang kagamitan na sobrang mahal pala ng mga yan. Oh, si imagine. Dami-dami pala. So, dapat kapag magpapatayo ka is ready ka rin. At meron talaga magbabantay para makita talaga na tama yung ginagawa nila. Itong mga windows na to sa taas, galing naman po ito sa ating revenue sa YouTube channel. Kaya napakalaki rin po ang tulong nito. Itong railings galing din ito sa revenue sa YouTube channel. Sa pag-paint, tumulong na rin yung aking mga relatives. So, andyan ang aking kapatid, ang bunso, si Marco, ang aking tito. Ayan, dyan din po si Pastor Joe, si Daddy Ruel, and si Dons. Sila ang nagtulong-tulong para ma-paint po sa loob ng bahay. Ang pasasalamat din sa lahat ng nagbigay ng kanilang housewarming gifts. So, hindi pa naumpisa ng housewarming, may mga advanced gifts na po na nagbigay po sa amin. And very thankful talaga kami sa buhay ng mga kapatirang ito at ng aking mga pinsan. At pasasalamat din sa aking mga kaibigan sa mga plants na pinagkaloob nila at mga housewarming gifts nila nung meron na po yung housewarming sa aking mga magulang. Ayan, so nakita namin talaga yung support nila at yung gratefulness din nila na sa wakas at long last, magkaroon na rin kami ng sariling lupa at sariling bahay. At ang lahat ng ito ay siyempre dahil sa kadakilaan ni God sa amin. Hindi lang dyan natatapos yung aking pasasalamat. Nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga tumulong sa pagsiserve during the housewarming. Sa mga gifts po nila, yan, mga binigay po talaga nilang effort po para matapos po yung housewarming. Tulad din aking mga friends. So guys, ito na yung salas po namin. And simple lang po. And then yung ceiling. And galing po sa Shopee.
natin yung ating drop down pin light. Okay. So ito naman yung pinagawa ko. Pinagawa ko island table, pero itong mga upuan galing din sa Shopee. Ayan. So may mga nag-donate. May nagbigay ng mga gift nila. Ito tapos yung mga foam and yung lagayan po ng lahat ng yun, bigay din po sa nila, nagbigay po nito ang takip at yung pong foam sa master's bedroom. So ganito lang po yung binili namin pang dining po namin. May nag-donate din po ng washing machine. Pinagawa ko lang sa tatay ko. Actually, hindi pa total tapos itong house. Pero at least may natapos na. At may total pa. Ayan, may mga tables pa din doon. Hindi mo natatanggal kasi. Hindi pa naging ayos. Alam ko naka-loan pa ako. Naka-loan pa. At marami kaming nagastos, ganyan. Pero in time, alam ko na matatapos din yun. I know in time at least, we can settle all those naman in God's time. Ang masasabi ko lang is, God gave us the privilege and blessed us more para makamit namin ang mga ito.